Guys, mayroong dumaan dito na nagbibinta ng taho. Kaya naman agad-agad tayong bumili. Ito yung tinatawag nilang overload na taho. Ay grabe, ngayon lang tayo nakabili at makakatikim ng overload na taho. Sinama ka-adventure, nilagyan na nga ng condensed milk at saka ng arnibal. Napakatamis na to. Baka diabetes nga ang abutin natin ito. Alam nyo ba noong araw mga ka-adventure, ito ang aming pinaka-milk tea dahil wala pang milk tea noong araw. Sino nga mga ka-adventure, mayroon na namang nilagay si kuya. Condensed milk ata to o di kaya na may chocolate. Eh grabe, overload na talaga. Iwan ko na lang talaga kung hindi ka mabubusog dito. Baka hindi na natin kayang ubusin ang isang baso. At di pa tapos mga ka-adventure, mayroon na namang nilagay si kuya. Sago ata to, sago. Sino nga mga ka-adventure, tinakpan na ni kuya. Pero hindi pa tapos. Naku po, nilagyan na naman ng condensed milk. Abay, quality. Mapapadiabetes ka na talaga rito. So yun na nga, akala ko tapos na si kuya. Meron pa siyang pahabol na nilagay. Ito talaga yung tinatawag nilang taho na overload. Tignan nyo naman oh.